Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanista, mga kabisyo. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! You look so fresh today partner. Parang hindi ka napagod ng weekend. Oo nga ganyan pak na pak ang tila. ganyan talaga kailangan lumaban. Kailangan masustain ang kagandahan. Kailangan matandaan na na ang daming kailangan gawin. So, sa gitna ng lahat ng mga kailangan gawin at tapusin, hindi pwedeng maging tsaka. Ang dami nang ginagawa, ano ka pa, 'di ba? Nabulok ka pa na maaga, 'di ba? Balansin mo din, ganun. Totoo 'yun Ang Nicole Yala po, ang tambalan actually naging busy recently. Parang wala ngang pahinga Konti lang talagang itinulog pero wag ka pagising mo, diba? Pak na pak pa rin ang pilikmata. Siyempre hindi naman totoo. Siyempre nagpapa-makeup ako ngayon. Ang katotohanan akala ko gumising. I woke up like this. Ang katotohanan, hindi mo nakita yung itsura ko partner nung pagpasok ko dito sa station kanina umaga. Yung parang walang yung parang wala talagang tulog, gano'n. Hindi mo nakita yon. At walang nakakita nun. Dahil hindi ka nagpakita. Hindi ako nagpakita. Kasi sasabihin nila, ay confirm, 45 na nga siya. Confirm yung edad niya, ganun. Iba talaga nagagawa ng makeup, Iba talaga nagagawa ng makeup. Iba talaga nagagawa ng funda, di ba? Kaya ako, walang masama dyan sa mga makeup na yan, ganyan-ganyan. Tapos minsan may manaririnig akong mga lalaki nagsasabi, naku, gusto ko sa mababae natural. Mukha nyo natural. Galit. Nakakaloka. Hindi, pero para ma-enhance. Wala namang ting masama. Kaya kung ikaw na makapagreklamo ka tungkol sa kakilala mo, kaopisino mo, o kaibigan mo nga panayang makeup, hindi nga siya nagreklamo kaka-filter mo di ba? May lahi ka na nga, Filipino filter, di ba? Hindi nga siya nagreklamo saan ka na magreklamo kung gusto niya mag-makeup at magpaganda, di ba? Kung yun yung paraan para magkaroon siya ng self-confidence, yes. Di ba? Totoo yun yung pag-enhance ng itsura natin. Pwedeng sa pananamit, pwedeng sa buhok, pwedeng sa makeup, kilay, pwedeng sa actual, ilong, ngipin. Correct, actual na magpapagawa ng ilong, ngipin, or di ba, yung mga ganun. Bakit hindi? Correct. Nandito na tayo sa mundo ng siyensya, sa mundo ng AI, sa mundo ng ChatGPT, sa mundo ng teknolohiya, di ba? So wag nang nagugulat kung biglang dating yung lagi ko sinasabi, partner, ilong na parang paa ng Shih Tzu from ganyan. Ini-imagine talaga namin anong itsura na parang hirap i-describe. Diba sa kalat? Alam mo, parang para may mga kukodin ba? Basta parang ganun, ang daming linya, ganun. Tapos mabuhok din. Mabuhok. Diba from ganun? Wag ka na yung parang pag-usapan nyo pa, tapos biglang isang araw tumangos, diba? Hayaan mo na. Totoo. Meron siyang pampagawa, at ito yung dahilan kung bakit siya nagiging mas confident, di ba? Yes. Kung makakatulong ito, bakit naman hindi? Ganun lang naman yung kasimple. Alam mo kanina, partner, nakakaloka. Di ba yung FB merong mga parang memories ng mga nakaraang taon, ganyan, mga eksenang ganun. May isang FB memory na nakatanggap tayo ng isang award, mga 7 or 8 years ago sa isang school. Tapos yung school, pangmalakasan yung school, ganyan. Tapos meron na tayo natanggap na award. Tapos sabi ko, ito na yung itsura ko noon. Nagpa-makeup na ako noon, gano'n? Hindi ako nagpa-makeup. Alam mo yun, ito na yung pinakamaganda ko noon. Correct. At saka parang bigla kong nirecall yung araw na yun. Parang yung araw na yun, galing kaming simbahan. Nagsimba kami kasi parang Sunday siya Sunday ginawa. Tapos gano'n, yun lang. Nandyan ba? Oo, nandito. Pakita mo nga, makita natin. Oo, tapos parang, yan na yun, di ba?
Nakakaloka. Ito yung the best ko nun. Hindi man lang naghanda. Alam mo yung, tinali ko lang yung buhok. Tapos naka-jeans ako. Samantalang, di ba, awan ko, hindi, parang alam ko naman medyo maarte naman ako dati. Pero ba't ganon? Yun yung pinaka-maarte mo nun. Bakit may ganon? Ganun talaga. That was 8 years ago, partner? Or hindi, more than 10, no? Hindi, 8 lang. 8 years ago. Saglit lang. Kasi kunyari, yung mga yung mga halimbawa, mga telenovela nga nun, partner. Pag na-replay ngayon, tapos makita mo din yung mga pormahan ng mga artista, yan na talaga yun. Oo. Mayaman siya sa karakter na yan. Correct, di ba? Pero bakit ganon? Yan yung pinakamayaman nun. Sa true, parang ganon. Totoo, tsaka yung mga pormahan din ng mga artista noon. Pag nakita mo talaga, balikan mo yung mga pictures nila 10 years ago, makita mo talaga, pag artista natin, alam natin pang malakasan lagi ang damit Ito na yung pang malakasan nila noon. Ay, hindi, partner, 2019 lang, bago mag-pandemic. Bago mag-pandemic, pero... Diyan na yun, patingin nga. 2019, 21, 2, 3. Sa bagay, kung susumahin mo, 5 taon na rin pala. Kaya lang, minsan meron pa tayong mga indikasyon ng pandemya May mga ganun pa tayo, di ba? Kaya parang ang bilis lang. Na parang nito lang siya. Pero kung tutusin po mga kabisyo, 2020 pa siya 4 years na rin, di ba? So ito 2019. Tingin nga. Picture ko, partner, Didescribe po namin sa inyo. Yan? Si ate parang Describe mo, yan na yun. May shades pa, nakakayamot. Alam mo yun, hindi man lang. Parang field trip lang. Kaya nga. Parang samahan mo nga yung anak ko, mag-field trip kasi sila Parang nanay na sumama sa field trip. At in fairness naman, nung nakita ko tong picture nito, parang hindi mag-receive ng award. Correct. Kasi kasama pa natin dito si Alden Richards. Si Alden naka-suit, di ba? Ganyan. Ikaw yan na sa'yo. Ako yan na. Diba? Promise. Nakakaloka. Napakabongga naman tong award na to. Oo. Si Alden naka-suit. Oo, naka-suit. Tas ikaw. Ako parang sinutsutan. Ako parang sinutsutan. Si Alden naka-suit. Ako parang sinutsutan ng suit. Attend ka ng awards, ganun. Tapos doon ka lang din parang napagtanto-tanto din na sandabukal na yung mga pinuntahan natin na ganyan, pati events, mga ganun, na in all fairness, kinukuha din naman talaga tayo, hindi dahil sa itsura natin, di ba? Parang add-on na lang kung medyo nagka-itsura na tayo ngayon, di ba? Pero kinukuha tayo dati nung araw pa nang dahil sa kakulitan. Nang dahil sa karakter. Nang dahil sa karakter. So kumbaga, bonus na lang kung medyo kahit papaano kuminis, pumuti, nagka-itsura, in ganyan. Fairness, ang bilis ng evolution mo. That was 5 years ago. 5 years ago. Tapos ngayon, pak na lagi. Sabi ni Kuya Boypi, si Kuya Boypi ba yun? Ano sabi? Attend ka daw ng PTA meeting. Di ba parang parang lang, yung parang attend ka ng meeting, okay, sama ka sa field trip, ganon. Hindi parang mukhang a-attend ng award. Pero alam mo, meron akong explanation dyan, partner. Usapan namin tong girls night out kami ng hindi planado kagabi nila ni Rocky Terra, ni Robin Shena, ganyan. Tsaka yung si Jean ng TMG. So parang napagtanto ko lang din kasi iba kasi talaga kapag ang isang babae naging nanay kasi siya. For 'di ba sabi nga when a child is born, a mother is also born. So parang nagiging bagong tao siya. Biglang isang araw yung babaeng yan nagpapadede ng anak na dati namang hindi naman ang laking pinapadede. Sinabi ko ba yun? Nakakaloka. Nalito lang. Gets naman namin. Diba dati yung pinapadede mo, diba, pamangkin mo. Yan, diba? Diba? Hindi, totoo. Dati pamangkin mo lang. Diba? Kasi isa ka lang ganap na tita. Yun naman ang ibig sabihin natin. Diba? Isa ka lang ganap na tita. Lusot. Naipasok. Tapos biglang isang araw, yung dibdib na isang babae, nagkaroon ng bagong function. Tapos lahat ng parte ng katawan niya magbabago. Yung mga dating nakatayo, lalayla. Yung mga dating nasa taas, ngayon ay nasa lupa na, 'di ba? Parang ganoon. Parang basta may mga ganon. Yung dating hindi sumasawsaw sa kape, sumasawsaw na sa kape. Kumbaga parang nagiging bagong tao. Tapos biglang yung babaeng yon na dating dalaga, tapos naging nanay, biglang magkakaroon siya ng mga bagong responsibilities, bagong mga iniisip, bago lahat. Na at the same time mag-a-adjust pa rin siya na kailangan niya pa rin magtrabaho, kailangan niya pa rin maging misis, isa pa rin siyang kaibigan
kaibigan sa mga kaibigan niya, kapatid pa rin siya, 'di ba nakakaloka? So yan yung pinag-usapan niyo kagabi. Oo, yun yung usapan namin kasi minsan meron tayong feeling na bakit yung mga nanay parang lagi na lang silang galit o kaya bakit hindi nila ayusin yung mga sarili nila, ganun. Hindi kasi siya yung agad-agad for everyone. So, naalala ko lang ito, 2019, kapapanganak ko lang nito kay Prince. So, kumbaga ako partner, parang hindi pa ako nakakabalik dun sa realidad na ako si Nicole na maarte. Alam mo yun, na bago ako naging isang nanay. Parang ganon. So, kaya siguro ngayon, yung arti-artihan, yung aura-aurahan, hindi sa hinahanap ko, medyo nakabalik na ako sa kung sino ako eh. Kasi si Prince, 5 years old na, hindi na siya dumedede, si Princess 11 years old na. So kumbaga parang, kasi alam mo, kailangan din yung babae kahit paano babalik din siya sa kung sino siya eh. Kung hindi, malulost siya somewhere of so being... all along, sino kayang kausap ko? Oo, correct. Lost. Hindi all along Sino ba tong kinausap ko nitong mga nakaraang taon? Di ba? Hindi, pero totoo, it's a different version of you na nito mo lang nakilala, di ba? Part of you na, nung nakilala mo ako noong 2004, is a totally different version nung nagkaanak ako noong 2013. Parang ibang tao yun. Hindi ko lang siguro napansin kasi nga araw-araw kung nakikita, nakakasama at nakakausap. Tama. Pero pagbabasehin mo talaga yung picture, doon sasabihin ko, ang laki talaga. Oo. Ang layo noong una at saka hanggang ngayon. Oo, yung una, tapos yung nagkaanak, hanggang sa patuloy na nagiging nanay, hanggang ngayon na nakaka-bounce back na. May ganun eh. Okay. Kaya kahapon nga usap namin, ang hirap maging babae na parang sa lahat ng mga pinagdadaanan, meron pang hormones. Alam mo yun? Na mahirap ipaliwanag. Mahirap siya ipaliwanag. Tsaka ang hirap talaga, partner, na kunyari, na bagong panganak, bago yung katawan mo. Dati wala ka namang kamot. 'Di ba? Dati kasya naman yung mga damit. Ngayon, kahit ilang beses ka mag-diet, mag-gym, hindi basta-bastang pumapayat, 'di ba? May mga ganun, pero at the same time, kailangan mo ring maging co-worker. Kailangan mo rin maging asawa, kapitbahay. Correct, totoo. Maging marites pa rin, friend to lean on. Kailangan mo pa rin mag-organize ng social life mo, 'di ba? Mga ganun. Totoo. Nakakalurky. Ako na-observe ko yan sa mga pusa. O bakit? Ang layo, di ba? Oo, medyo. Hindi, totoo. Okay, sa mga hayop din. Kunyari, ang babaeng pusa or ang babaeng aso, kapag meron silang hormonal imbalance, sa observation ko lang naman, hindi ko alam kung may totoong paliwanag dito ang mga veterinarian. Di ba? Yung pusa talaga, for example, pag in heat sila, minsan hindi sila makakain ng tama eh. 'Di ba? Hindi rin sila masyadong mindful sa galaw nila. Aligaga sila. Parang naalibadbaran. Hindi sila nakakatulog ng maayos. Hindi siya komportable. Yes, hindi siya komportable. Parang dapa siya ng dapa, kuskus siya ng kuskus, ingaw siya ng ingaw na hindi mo gusto mo siyang tulungan. Pero wala ka man namang magawa, 'di ba? Kasi katawan niya 'yun eh. Yes, ang pagkakaintindi mo lang ay may pinagdadaanan siya ngayon. May something sa hormones niya. At nakikita ko yung hirap niya ha. Kumbaga dapat alam ko sa mga oras na yun natutulog na siya pero hindi pa rin siya nakakatulog. Correct. Kasi ingaw siya ng ingaw, may hinahanap siya. So ganun sa tao. Lalo na sa tao. Lalo na talaga sa tao kasi may kasamang mabuti kung kung pusa lang kasi yung comparison partner, hindi naman niya mag-work eh, di ba? Hindi pwede niyang kakain lang siya. Di ba? Kakain lang siya. Maghahanap na siya ng isda. Totoo. Tapos magtutulog tapos aakit sa mga building, di ba? Yun lang yung gagawin niya. Grabe, Hindi totoo naman. Spider-Man yung nakita mo Hindi, akit-akit lang siya sa mga kung saan-saan, di ba? Correct. Ganun lang yung gagawin niya. Yung babae, yung nanay na nag-iingit-ingit dahil may maalibadbaran sa katawan, hindi maintindihan yung nararamdaman, di ba? Pero at the same time, kailangan niya pumasok sa trabaho. At the same time, kailangan niyang maging normal ang lahat. Kung kailangan niya pa rin maging sexy sa mata ng asawa niya, kailangan niya pa rin intindihin yung mga taong humihingi sa kanya ng tulong, di ba? Nakakalurky. Kaya bakit yung mga iba gusto niyo pong maging babae? Yung totoo. Apakahirap kaya. Hindi kaya madali, di ba? Yung mga ganyang halimbawa, mga hormonal, anong tawag? Imbalance. Nakaka-apekto kasi yan sa kanilang emosyon, nakaka-apekto yan sa kanilang behavior, nakaka-apekto rin sa decision making. At pag iintindihin natin, kaya sasabihin na naming mga lalaki, intindihin na lang natin. Malamang meron niyang pinagdadaanan ngayon. Totoo. Malamang hindi pala. Pero totoo naman din may
may anong tawag doon, may pinagregla. Oo, ganun. Ay, hindi, kahit, alam mo, pandagdag lang naman yung hormonal imbalance. Kahit wala yon muna, yung dami ng ginagawa, yung dami ng iniisip, tapos may kasama pang damdamin na involved. Alam mo yung parang, ang hirap kasi pag may kasamang damdamin, pwede bang wala na lang maramdaman? Hindi totoo. Pwede bang wala na lang maramdaman? Hindi naman. Nako, sana all diba? Sana all walang masyadong walang nasasaktan. Oo, pero hindi masakit, 'di ba? Hindi madali ang mga bagay-bagay, 'di ba? Mahirap. Kaya kung halimbawa parang may feeling ka na, ba't yung nanay ko parang masyado namang ang drama niya? Isipin ganito yan eh. Hindi lahat, ako partner, I would say na kahit papano, naka-bounce back na ako kung who I was while maintaining to be a mother na medyo everyday kong inaaral. Hindi naman yan na eksperto na ako, hindi talaga, habang everyday ko. Pero hindi lahat partner nakakabalik agad. So merong mga nanay na ilan ang anak nila kunya aare 4 or 6, 'di ba? Hanggang sa pagtanda nila nag-aalaga pa rin sila, nakalimutan na nila yung sarili nila. Kaya ang ending nagiging extra masungit, extra sensitibo kasi hindi na sila 'yon na hindi na sila 'yon. Naintindihan niyo po yun? Parang ganon. Na naghahanap din niya ng kaligayahan. Kaya lang, paano ako magiging tunay na maligaya na aarte ako, aaura ako, lalabas ako, kung ang dami ko rin namang talagang intindihin. Ang daming responsibility. So, lahat yung nakaka-apekto sa mood ninyo na minsan, sa mga hindi nakakaintindi, mahirap magets. Ang titingnan mo lang, ang sungit-sungit naman niya. Tama. Masama naman ang ugali niya. Correct. Pero ang hindi mo alam, meron kasi siyang dinadaanan eh. Diba? O kaya, albawa, naiinis ka sa nanay mo, bakit? Ba naman yan, nanay ko? Pag ayoko yung kasama, kasi pag lumalabas kami, panay ang picture, kahit saan picture, di ba? Kailan ba siya huling nagka-picture? Kailan ba kayo huling lumabas? Di ba? Hindi mo naman siya laging kasama eh. So dun sa mga moments na kasama siya, di syempre gusto niya mag-picture para maalala niya yung moment na yun. Paano? Hindi naman kasi lagi. Correct. Minsan lang niya maramdaman pati yun. Di ba? So ang bottom line nito, mga kaibigan, intindihin natin kasi lahat ng mga tao may laban. Correct. Di ba? Mapababae, mapalalaki, may pinagdadaanan yan. So habaan natin ng pasensya and let's be kind to everyone. Yes. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sana po ay maging okay sa alright ang inyong Lunes. Grabe! Sweldo na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!